Come here. Hello guys. Ngayon, bibili tayo ng bagong refrigerator kasi yung refrigerator namin, come here. Nasunog. Titingin tayo ng refrigerator. Ngayon, may napili na kami. Yasid, come here. Don't crying now. This one. Where's this one? Ito, Beko. Beko, 699 siya. Ito siya sa loob. Diba? Sabi nila, brand daw to ng Turkey. Ayun, ganito siya sa loob. Kasi guys, yung refrigerator namin dati, nasunog. Muntik na masunog yung bahay. Kaya ngayon, dahil wala kami refrigerator, bibili kami ng bago. Discounted na siya. Dati siya, 800, ano ba siya dati? 829. Brunei Darussalam. 699 na lang siya ngayon. Maraming ibang brand. Miyako, Japan. Pero nagustuhan namin yun. May Samsung din. Ito. Yan yung pagpipilian dito guys. Come here. Si Doraning anak. Wow, wow. Diba? Laki. Laki siya. Well, December maraming sale. Guys. May maganda. Magandang pagpipili.
guys. Tama. Nandito kami sa Jollibee. Apa? Yes guys, dito sa Brunei, meron din Jollibee. Bida ang saya. May Jollibee din sila dito. Diba? Ayan si Jollibee. Hello, hi! Slowly saya nga. Order namin. Spaghetti with the street. Diba? Yes, say hi. Ay, slowly Oh, sudah. You eat first, ikaw makan. Guys, aming order. Order steak. Nasi lemak. Mami! Mami!